Nakakawala ng pagod, guys. Ang ganda ng bulaklak ko. Nakakawala siya ng pagod. Tsaka yung isa, andito pa yung isa. Hello! So, what's up, guys? It's, anong pitsa ngayon? So, may pasok ako ngayon alas 1:45 yata to 7 ng gabi. So, still pa rin, nagtatrabaho pa rin kami kahit sa COVID-19. Tsaka natutuwa kami sa public kasi sobrang na-appreciate ng mga customer na nagtatrabaho pa rin kami kahit may kalamidad dito. So, masaya rin kami. So, ako rin, isa rin part din ako doon. Sobrang proud ko talaga sa store na tinatrabahoan ko. As in, proud to be a public associate. Nakaligo na ako, tas si Jim tulog pa. Magbibihis lang ako, tapos na akong kumain, tapos na akong naligo. Magbihis na lang tayo para papasok na tayo sa work. Tapos na tayo magbihis. Nantay ko na lang si Jim kasi naidlip yata. Tapos mainit ngayon, sobrang init sa labas. Sobrang init talaga. Tapos magtutulak tayo ng mga kariton. Pero okay lang, at least kumikita kahit papano, kahit kunti. Kahit di man gaano kalakihan, okay lang. Nakakatulong na rin. Nag-aalala ako, guys, kasi alam nyo na ngayon sa sitwasyon natin, yung COVID na yan. Yung mama ko kasi matanda na, tas mga anak ko, ewan ko, parang minsan di ako nakatulog sa gabi sa kakaisip tas anong gagawin ko? Magdasal na lang. Tas nagbibigay ako ng kunting tulong, napaka-kunting tulong lang. Ewan ko kung anong nangyari, kinagat yata. Isang kunting tulong, kahit papano, kahit hindi man kalakihan yung natulong natin, at least nakatulong ako sa kanila. Kasi hindi rin naman gaano kalaki yung kinikita ko dito. Kung siguro sobra-sobra lang, siguro din malalaki din matulong ko, pero wala eh. Tama rin lang, may mga anak pa ako, pinapadalhan buwan-buwan, tapos nag-iipon ako para sa pasukan. Sana wala na yung COVID, guys, kasi pasukan na. Tsaka ang daming napinding na plano. Passport ng mga anak ko hindi pa na-process kasi nga wala, sarado. Ba't kaya ang kate? Ito ang kate. COVID, Kubal. So ayun, si Lord na lang bahala. Tapos nag-alala rin ako dito sa trabaho kasi expose ako sa mga tao. Alam nyo naman, nasa grocery ka, mga tao makahalubilo, hindi mo alam. Kaya kailangan ako maraming gloves. Magdala ako ng mga 5, ngayon yata parang 2 lang dadalhin ko ngayon. Dalawa lang dadalhin ko ngayon kasi short time lang yung yung duty ko. Ang hirap, hindi mo alam. Dasal lang talaga, guys. Wala tayong magawa kundi magdasal. Hello, nasa bahay na ako, kakatapos lang mag-work. Pagkatapos mag-work, dito ako sa garden, si Max. Sa garden ko, may marami pa kasi akong itatanim. Tapos yan, nakakawala ng pagod, guys. Ang ganda ng bulaklak ko. Nakakawala siya ng pagod. Tsaka yung isa, andito pa yung isa. Ayan pa. Ayan. Tsaka yan, itatanim ko pa. Ito yung grapes. May grapes akong itatanim. Yan. Grapes, red grapes. Tsaka ito, seedless na Ay, hala, akala ko hindi pala, puro pala grapes lahat. Anyway, bukas mag-harvest ako ng lettuce. Harvestin ko yan bukas. Tsaka yung ko namulaklak na. Ayan. May mga bulaklak na. Tsaka yung
Ano ko? Ayan oh. Carrots. Nilagay ko lang siya dyan. Ayan. Meron akong carrots. At saka yung ewan ko kung natuloy ba yung namulaklak ko dito na ano. Parang wala yata. Ang sad naman. Yung kamatis ko, dapat may bunga na siya. Pero nawala, guys. Bakit kaya? Hindi natuloy. Oh. Ngayon. So, bukas ko pa yan na-harvestin. Tsaka yung lemongrass ko nandoon. Yan, lemongrass. Alugbate. So, marami na siya. Ito pa yung flower ko dito. May statue kami na aso. Ayan. Nabili ko yan kahapon. Tsaka yung roses ko dito. May roses ako dito. Yung asawa ko, ang laki-laki ng busis. May kausap na kapitbahay namin. Ayan. Neighbor pala namin dito. Papakita ko. Neighbor namin. Ayan. Daming. Wala naman sa anong curfew pero malinaw ang mga bahay. Ito yung garahe ng asawa ko. Asawa ko hindi sa yung bahay namin. Ayan. Kaya nakakapagod guys. Diyos ko. Nakakapagod talaga. Ang init-init ngayon. Tapos yung trabaho ko nasa loob lang ako sa entrance. Ako yung nagsasanitizer ng mga cart. Bawat customer dumating, pinupunasan namin. Tingnan mo yung balat ko. Hanggang dito, puti. Andito sunog. Hanggang dito, okay lang. Dito sunog. Kasi ang init-init, Diyos ko. Tsaka yung kamay. Ang daming kubal. Okay guys, see you tomorrow. May gagawin na ako. Subscribe niyo yung video ko. Bye-bye.